Buddies, this is Vince of Sauté and Sweet Corner and welcome back to our channel. First, I would like to wish you all a Merry Christmas and a Happy Holidays. Today, gusto ko pong i-share sa inyo ang isa sa paborito kong food at paborito kong ginagawa, especially itong holiday season natin. This is called pork with creamy mushroom sauce and the mashed potatoes. Napakasimpleng dish lang po ito at napakadaling gawin. So guys, samahan nyo na ako and let's make our dinner special. So taste buddies, dito sa cooking pan, naglagay na ako ng oil. Then isusunod ko na ang ating butter. Okay, then well melted na ang ating butter. Then pwede na natin ilagay ang ating garlic. Okay, then this time pwede na natin ilagay ang ating pork. Then cover and simmer for about 15 minutes. So guys, this time lalagyan ko siya ng white wine. Optional lang to guys kung gusto niyo lagyan ng white wine or hindi. Pero sa dish na to, meron akong nilalagay lagi ng white wine. So, pwede niyo cut out kung ayaw niyo ng may white wine. Then, pwede na natin ilagay ang ating pork na broth, mushroom, at ang ating thyme. Pwede kayong gumamit ng dried na thyme leaves. Then cover and simmer again for about 10 minutes. See you. So taste buddies, after 10 minutes again of simmering, pwede na natin siyang season with salt and pepper. Mix well, then pwede na natin ilagay ang ating heavy cream. So guys, habang hinihintay natin maluto ang ating pork with creamy mushroom sauce, ilalaga na natin itong ating potatoes. So in-slice ko na siya ng ganito kalalaki. Naka-cube siya ng ganyan. So ilalaga natin siya hanggang sa lumambot, then imamash natin siya later. So guys, para mas mag-thicken yung sauce natin, nag-mix lang ako ng
1 tablespoon ng flour at saka ng mga 4 tablespoons ng water. Then, bubuhos ko lang dito. But keep on stirring para to prevent lumps. Hindi magbuo-buo ang ating sauce. Punta na tayo sa ating susunod na step. Papakita ko na sa inyo kung paano paggawa ng mashed potatoes. So guys, okay na ang ating potatoes. Then, i-drain na natin siya. Then, ita-transfer natin sa bowl. Ready to mash it. So guys, ngayon igagawa na tayo ng mashed potatoes. So, kailangan habang mainit yung potatoes natin, i-mash na natin siya. So, lalagay na natin ang ating ingredients. Meron ako ditong warm na milk. Kailangan warm. Ang ating butter. Ang ating quick melt na cheese. Salt. At ang ating white ground pepper. Then mash lang natin siya all together. So guys, importante talaga na habang mainit pa yung ating potatoes, kailangan i-mash na natin siya. Para ma-melt yung cheese natin, yung butter. Tsaka mas madali siya i-mash habang mainit. So I think guys, pwede na to. Well combined na ang ating ingredients. Then ayusin na natin ang ating plate. So taste buddies, ito na ang ating pork with creamy mushroom sauce and mashed potato. So titikman na natin siya kung talagang masarap siya. So, yummy! Try nyo guys. Napakasarap niya talaga. Simple lang. Tapos napaka-special ng lasa. So taste buddies, just give us a thumbs up, comment, and pakihit na rin po ang ating notification bell for more video updates. So thank you guys for watching. Until my next videos. Bye!